Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This Princess Liza Silent, a.k.a. yung Constipated. So for this video, dahil nga sa birthday ko ngayon, magkakaroon tayo ng challenge. Ang Chubby Bunny Challenge. So yung Chubby Bunny Challenge, maraming gumagawa nito sa YouTube. Ito lang is, papapol nyo. Yan. Lalagay lang yung ito, di ba? Yung marshmallow. Pwedeng kainin. Oo. Hindi mo pwedeng nguya eh. Oo, wag mong kainin na. Mama, yung ilaw. Pakain mo kay Paris. Iluluwa ba? Hindi, after. Dapat bibilangin ang Oo. Okay, go. Meron tayo, anong pangalan nun? Facilitator. Hindi, from the TI representative. Ate po, tabi pare. True. Okay, tapos meron tayong tongue twister dito. Kapag nakabunot na tayo, sabihin natin. Go! Okay, ikaw muna. Pwede kayo yoka muna. Boss, pag ganun Pag ganyan mo. Ako muna. Siya ako pag ganyan. Maligapay lang mga alaala. Facilitator. Facilitator. Anyo. Okay, go. Game. Kuha isa. Boss, Sa daw muna, huwag mong lulumukin. lagay mo dun sa... Yan. What if- Bunot. Wag mo kakainin. Basahin ka? O sige, ang matatalo dito, sasabakin. Hanggang sa mawalan ng malay. Hindi ako pwedeng masapak. Pwedeng masapak. Hanggang mawalan ng malay. Hindi ako pwedeng masapak sa ulo. Charot lang. Huwag mo lulumukin. Wag mo. Wangal nga. Ano, ma'am? Wag mo ngangal-ngal na bakla. Ay! 3 short swords. Malawak mo nga. Di mas lalo sa akin. Sabi sa inyo eh. Kaya ko yan. Na, namimili lang ulit. Pagtalakan niyo. Dapat si Iya dito. Iya. Mamaya ikaw din na. Next batch. Mamaya. Ito oh. I wish to wash my... Yata Irish. Naglawa mo. Labat kayo kang liit. O, yoke ka ulit. Ako pa. Hindi nyo kasali. Yoka. Kasali ako. Bakla mo, hindi pa naman nung... Nandito lang sa akin doon. Oh. Rolling Red Wagons. Oh, talo pa kita, te. Go na ulit. Oh. Iyo ko, tinilo mo na laligaw. Inagagal na yoka. Oy, pusit ko. Tagal na. Makakagilita ka sa mga laligaw kayo. Hindi na ako Tag-iisa na kami, guys. marunong. Buwan kasi talaga. Bakit ba? Wala. Wala. Ano na? Tiladan sa mo. Magkano? Parang drunok mo dyan yung marshmallow. Yoka, galgal na yoka. Ngang ilagay mo kasi na rin. Gamil ko tin eh. Root of mushrooms, really much too much. Nagline ni Paris. Grabe, ang lalaki naman kasi sis, pwedeng maliliit lang sa Hindi, Hindi oh. pwede. Laki na subo. Yung nagpupulkas. I eat well, you feel. Okay, mensa mo. Ew. Okay. Malaki na. Saan ka nakikiwat kung saan? Sa tagap. No, nagotindog. Parang 2 meron tiny akong tigers take 2 taxis to town. Dapat mo. Pagkita mo si Yoka. Wala no. There's a konti din. Bunot na. Nag-cute ka na eh.
at pessimistic feet admits us. Sunog-sunog tayo ko. Oh, gaka kaya. Hindi, at kakatay na. Nanagdal nga daw. So, Nag-rika to. Sa barang Guray lang ta. Pagpalpa kayo pa yun lang. 6, yeah. Silently. Bagbagang samot te. Tama ba yung sinasabi niya? Parang wala nung. Sakit. Ito na. Hickory tree balls. Ganun, itulak mo siya. Sa marunurot yung mukuna. Narot Ay, marunurot. Ganun talaga marunong. Hit through 3 free throws na ulit. Ay, hindi. Nasarapan kasi sa ako. Naka-brace kasi Wala ako. nang ayos-ayos yun. Naka-brace kaya ako. Pero ganito. Suot ko na ba to? Pangatlo. Edited it. Edited it. Kitot. Bati-bati it. Udin na bait. Ano? Ano, nagkamuta ko sa iyo ka. Teen grape with chicks dippery. Bati-bati it. Teka te. Ako na ba? Ay, Miranda kain te. Nay! Gamit ka pala. Miday. Sabi mo, parang kanya. Ay, bibel ko. Nahulog yung... Kain na kay sister. Grabe naman. Upat ako te. Big whip, Mamaya na kayo, teka, big ano? whip, big whip, big whip. Nagabi. Nagrigat mo. Pangapat na to. Pag naman may ako mag-charge. Go. Go. Pasok, bagay yun te. Kita mo lang naman ni Yoko. Ano po? Oy, napat. Ayaw mo yan. Solo ko. Wala pa. Ria! Set mo. Mabali naglala. At na abas malo. Nag-imot Eh, si kayo. Yoko na oh. Alangan nga kita na nga na nyo. Ay, okay ha. Go, si Yoko. Tatayatan. Octopus ocular optics. Ay, simot yung kod dyan. Bati-bati it. Tapi madidakit sumunod. Hoy! Buwan ng kailangan, kaibilugan, kabilugan ng buwan. Nabang takting niwat. So, kung saan lang ako pwede. Madidakit sumalita iya. Kami ngayon. Nil na naburay. Ay, Naburay. ay, Huwag ganyanin. Boya. Sip, sip, whip, and sweep. Yomen. Ingat ko. Bawatan pa lang di sa unibak lang. Sabi na. Buti siya mo. Ang mata. Kaya ano eh. Mga talo na yun eh. Nagal-ngalin ng sa Paan eh. Talo! Lalo na bakla! No!
Lolo sa princess. Talo ako. Kami princess. Oh, tutuloy niyo pa! Next. Anim yata. Wala pong nanalo. Kasi di ba dapat tuloy nyo lang yun? Bakit sumama kayong lahat sa akin? Bye!